Pwede hakot. Okay, may butang mga katuski. Agoy. Ning tagon-tagon. Gasolina kayo. Yan nasab kami pag Ito kanina. padayon sa mga Kaya buhaton rin sa mga iglesia. Mga katuski. Sa among pagpadayon nga pagpahina sa among gibangagan mga katuski nga para sa tubig diri sa among lababo. Action lang suong. Na mga katuski mga kaigsunan, pugi kayo. Mga pastor daw kapastor naroon diri ang kauban. Pastor Jimar o si Pastor Jupil, Ano eh, malimtan man nito. si Bal, Malimtan yun di mo. si Brad Bungaos, Jumar, Kuya. Oh, na Pastor ni Anog. Iglawan mga to ba? So, kami karon mga katuski aron sa padayon sa mong buluhaton ni adlaw sa among pagpahina. So, banimin yung mga katuski. Sabi ka, cellphone, yung lupa ito na. Ano, gamitin na nito. Kailag ambak ha, basta mambak mutabang ka diyan. Wa. Mutabang ka kapkop ya. Hello mga guys! O kato mga anak sa Diyos mo, pahina sa adlaw Domingo. Kay Risti ron. Oh, darami mga guys. Ting trabaho dahil ron mga guys. Sorry guys, nasimpat lang. Ting trabaho dahil ron, kapon ang Risti. Sa ko ni bilis. Pero ba naman? Oh. Si ano guys, dugay kayo mo tunga sa pahina, dugay mo lungag. Gigutom ng mga abantiro. Sabi di ba? Tidak ko may pati. Mo mag-adap kadagan sa ako ba di? Magkahakot na ito sa kalibo ka sako. Sa kalibo nga gikarga kasi mong rila pa di. Okay, pultangon ang karburador anak ron. May manang karburador ha, kay isa ra ka pislit, puno. Ha? Pwede. Brad! Brad! Kaya na ako? Ha? Ako dada. Ha? Bila ni ada nila. Puno sa ni. Ipasulod na dito. Timbon sa timbon. Puno? Oh, timbon sa ba? Uy, isa ka di, manila mo ganina. Ayo, ipabutan ng bakit di man ay halila ko nang nagsalay. Uy, pamunta na lang guning tagiyaw, tanan man sa ako among gikarga di ha. Ah, gina? Oo. Pero galala tulod dahil pa anak. Tulod ko tao. Isa na yung karon nga, puro kadaghan sa ako. Mo ra magunin sa kuhagot. Di ba ba di? Oh, mo ra lagi. Isa kanina nga, puro kadaghan sa ako, bre. Murag ito tuloy ng mulyo. Yay, pati pa rin. Pag-umugan pa di mo grina dito, ito ng muli. At na siya. Ito ko to. Dapat dahil lain na dugang sa kuwa man. Oo. Bukat ni. Bukat ikaw, basta. Sinugas? Puno ng hapon? Oo, dahil wala yung mga pansit. Oo. Lalay lang dahil tulo dito kay May lusot man. pansit ganina. Hinugas nito dahil. Hindi mo naman mapala niyo. Aman mo tong, Brad. Ha? Wapot mo tadi mga konrol. Pinsi ka rin pari. Hindi, sobrang. Cara katindog daw ni. Baik ka na, Brad. Oh, kaya na. Loy kayo dito. Oh. Kulabayanan. Sa may. Tunay na, tunay oh. Tunay. Tunay ano? Hello, guys. Ano kinakusga ng mga kusinero dito? Bakit kayo? Ailang, pagpuna pa kayong tangke ha. Okay mga katusi, dito sa ubos sa among labayan aning among butangan aning lapok. Amoy sulod sa swimming pool. Banikon niya mga katusi. Ay, dira. Para makatusyo. Hindi na may butang.
Tira. Atras ya, atras. Wala kayo inikuan? Ha? Wala, ikot apa? Yan, ato sila na. Sakot. At sa pahaw yung kuhan? Ha? Atras, atras. Yun na, ito tayo. Oh my God! Pingis man mga katusit, ora ay. Nara. Oh, swimming pool na yung mga katusit ko. Di na may labay. Oh, di na may tambak, kay katambakan man ni chairman. Eh, wala naman ni gamit. Gahunog bang yapon. Okay, dali na kayo pag-diskarga. Dali na kayo pag-diskarga eh. Lawan-lawan mo na yun. Kusoko ba? Kusoko na yun. Kusoko na yun. Pagbiyahe na ito eh. Biyahe. Pagpahina na. Pahina. Kailan ba ito tubel? Wala na gani. Kailan ba ito tubel? Wala. Wala na gani. Sana pa to. Sige na gani. Sige na gani. Sige mo. Ayaw lang siya. Yay, kaya nga na yung rilo, hindi na mo magpasaan. Dapat, puot na lang mo para itubil, anak. Ako kayo, meron na naman. Wala siya maging nga magbayad mo, anak. Kaya iya din ang gilonet, pero ang tubil lang yun yan nakagulaan. Punta nga lang yun. Punta nga lang yun, kaya murag di naman siguro may makaon na kanin ng silalong. Kata na kong ginamana. Kana mo na, kana. Kung ito itong resulti may karoon na Mati, pampok. na ma-respond ba? Inana di ay. Meron ba tayo? Meron ba tayo? Lapay doon dito. Dito, Gabihin na ang lain ko. magabi to. Ano po? Kamay na ito, wago na lagi. Kamay ba tao? Kamera ton. Hindi ka pa uray na sa lalo ba? Murag ay ha ibiyahe na kanang puno tanan. Singgit na po niya. Anamon, puro ninyo biyahe po. Tipid tas gasolina. Ha? Puno eh. Ang basta. Sa likod po yung walang pasuan po. Okay. Kami magbukal karon. Lain mong pala kaya ron di po mahal kayo. Binalang nga ipasagdan mo. Ah, kanina nga bugwal pala may waman nagingon ng sakat. Aw, sige ka. Malsan lang po dito. Hindi. Aw, Ambak mo din magyahan me. tanawa lagi. May murag Murag ka- ka nga ako'y magbara. Pag man lain mo pala, ano di po mo luyahan. Oh, na, dire. Sige, para sa para. Para Happy kay bago kong abot para ako kay ninyo. kana sa patosa, di na may tsura ron. Ay, pantrabaho maguni. Sali kayo hindi nagana yung sapatos, may inana ng dayon. Amo ko magbara na ba? Ya. Apa na? Sorry. Ayun eh, sorry. Bayo eh, sa nilas bis, sayang sa patusa eh. Dili ko ba no tidak ko amna. Wala tagiwin diyan at kita magsuot. Gusto mo kumubara kay ako maling bala po. Lagay yan, ano mo ha? So mo bara niya ang imong binarang kay halap piting piti man ang kuana mo dagan no. Katubot tempat naman kauban. Pagbara. Pinadagan yun yung binarano.
Uyam din. Wala doon dati ka. Uy, Abot na mga kauban na alas 9 na mo abot. Kapoy. So karon. Alas 9 mo dai. Dito mo may nag-call ba nag-overview mi dito. Aka na pasabot gyud karon dili ka mapanatas ta media. Oh, tanawa wa ka taga video man re, mabanatan gyud kay. Oh, tanawa. Gipinyo ka diha. Wala ko nakita dia. kita kayo. Kaway ka pa nga karon pa ka nilusob das bangag. Wala. Ha? So ubanat ko pala. Pagtaon. Dapat nag-meet ko. Mana ko pala. Pala. Pala ko. Nagboto tayo. Bala be. Lakar ko sa kanila eh. Ma. Wala, dito pa ko, napato sila pag abto na ko kanina. Sa'yo, panunto kayo. Ay nako, nagaspan ba? Oo. Tingko mo galing man eh. Tol, ikaw may amayan na tol. Ang lawas na. Lawas na. Araw na kayo. Wala, may problema na sa kasa ko ibutang. Pultang. Pultang na, kay tuoy ba kaya ni isa po. Pinasuban niya ni Koy, masada pa ba na siya? Sila yung punon mo maibigyan ka daw. Direk. Salamat kay Tora. Salamat sa iyo kay nakita ko. Abot ako din. Buwan lang dyan yung aspect. Isa mo sa'yo ganito Sa iyo ka. ay Manilis ako direte. Ay naman ka. Oh. Iya, terus di pala. Umaya pa ko, mahuman ng meeting dito sa kwan. Wala unsa pag nasa. Alauna pa man meeting. Ya makaat ko rito, kasi dali ra. Dito na ako magkulat ha. Ito ra dito. Ako ko na tanong sa biro, ulan lang kay Direk Pansit, ala ka na bulan ito. Di ako. ano wala na i-record barangay. So, okay na ka? Kapalitin mo ba to? Sinunod ako. Iyo, balik yun. Okay. Balik ka. Gusto ka pumatay. Sige, bago. Ayaw, yung maoki na gani kanya, di kang balik yung ka, kaya nun, lahi naman po ng tambal na nakotanaw. Dili di sa katagana ito ng tambal ko ng gato. Lahi na, sir. Lahi Lahi na po sa yung yung tambal. kidney o. Tagaan ka kanunay kusog. Lahi na po ito Kusog o tambal. Di nanay ka na pwede. Yung ka, ginanay sa doktor ba kayo? Kakakatag inom mo dili. Oo, di ba madaot na yung kidney. Sir? Yan to sa una wa. Sa itong nagidaya dia. Nadalo ba? Manabot na. Tambal nga ko ng suwanay. Pagulay paliton, pagulay ka daw. Naman tayo, tigsoon nga. Ay, tika na kay karong panahon na rin. Agoy, Ano? basi, kanang good ninyo diha, ang tubil ana in town. Ayaw yung tawag igod. Maluay mo, kaya biyahe para. Mga tabi sila. Pag dali na diya, kay kapalaho na kayo ko. Relax kaya ako sa nigi. Libil-libil, pantay-pantay kay... Kabaluan ni si Bal kay. Bakit ni mulawan dia ba? Pati na. So, gaya nito yung kung makatag ka. Kabaluan ni. Sungib na. Ako lagi pantay-pantay kay Dio. Kailan pa rin. Bara ang tanya pala, gano'n tayo pa. Pandama ka na. Lapad ba kaya? Kita magkaprigwa. Masugod mo na. Yan na. Naman, nung naay pagitaon, dito na nasa kwan, palitan. Kani burot pa ni wala. Palit na pugka. Kani burot niya eh. Ipuglan pa na ako magtrabaho kasi. Ano na ito ng pangitaon ng nga, di naman itong ngita, katuwa. Kung may kayo. Di ni mo pilit ni yuta dre. Oh, pinagpanay naman ito una grabe nga ko. Hindi ito ning pilit buka gay labi Pagay, nay pa. Labi Kaya pa nagtingin dre. Mga bato ni dre, mga haik kayo. Dili tayo, maublan eh. Murag ni pilit na Di good. Oh, buka gay. So, kada sudlaw ng tubig. Di ako simbano, pwede buka gaya eh. Meaning, yuta ka, dali na ka ni mo landslide. Sige. Sige pala ya ko. Okay. Basta Nawala yan eh.
Sa muna ako diya. Udah ta bitaw tani pala. Ano? Puna brad? Ha? Puna. Ano ni? Daghan pa man sa tingunon, pre. Ha? Ay, kadaghan pa kain sa tingunon, Di pre. pala oy. Ha? Kanto mong pala para mubo. Ma sangko mo subuan? Pwede na siguro na palahon rin sa baloy. Doon pa siyang palagay naagi. Saan? Ha? Anong picture ng talga ba? Kuha na. Kailangan kuha na pala ko. Buko na na siya kantong na puti. Eh, tusok. Kapil man tayo tusok. Kanay nga na, di. Magkapil lang. Wala ulit mo na ako, oh. Tunit. Napalibalin ba ko tira na Pilipino? Bawi na yapon. Alam kita sa sunod do. Pwede na mag yung awasan ito sabihin sa sunod. Yung sa may sulban na na. Dia kan dia. Oo, doon. Nagtulong na dito sa tuwan. Naagi na sa ato. Sa Kisami. Ang gater malala, Gani, lata na. Dia Ang solusyon na Elisa gater. kanang datira na diya ba ilapos dito dili na iagi diri. Dili na lagi mo kanina. Ito ba? Ha? Kana. Ilapos na na dito buslo na. Siminto mo na siguro daya. Hindi, namay nutsanan dito. Ilapos na Namay mga pipe na. Pero ang pipe gigamit, yan, narap mo kadakat, race. Kasig nabuni na nagpay. Nabunay yun sa mga dahon. Wala na din na magi. Di na magi. Awas na. Oh. Kaya ikanaw mo na mo na dako kaya ng kanal ng siminto. ilapos na dito. Pabahata ba? Ang mga tubo ng ragwa ng pensyon. Dia awas na gagmay ganun. Awas sa mga yapon. Sana sana makailbo ng kanila. Sana makailbo ng gamiton. Nasulpan na. Sumpa na siya. Busan na yung paana na diha. Katong alin ito ang siminto. Mano na to. Ito pa nga baga, busan na. Ana yun siya kurma, lanting ba? Pagkulan diha, dito bahada. Sa una yung siyang ningani. Hindi na natin sa libutan diha. Dito na ang ito sa ulog. Oh, ito na tumoy na siya mahulog. Dito na buhatan ng Sulpan na, dili na namo kanat dito. Ibo pa Padalagkol ko na Ayan na, wala nilapot. Parang Japon na yun, di man yung Di man yung Gater ba gater? ang sulbat niya na lagi. Kantong upo na lagi. Kundi lagi, kundi. Kundi mo na siya. Then dito na siminto na din. Ay, dito na siya. Dito na kundi mo na mga. Kaya dito na siya. Nagtago na lang po sa mga ito. Katong nakailis. Kaya dito na buhatan ng Kina sa bas, anak tumoy. Ulitan pa na pala. Ilbo na simintoon sa balik pa. Pataka pala. Mabali at yung hawa. Sa hapon. Kapalo na sila po. Kaya gaya ng Green Si Ijin ra kato. May pandada nga. Pero sa anak, aw, itsuni kape ba? Gamay mo kanta ba? Si Ijin, yang lula to. Bang, dia dalon bal. Dia dalon. Dili na din subahan. Dito lang isa sila. Ito na sa. Magsarap. Hindi, bilaw ito sa una yan. Lugay ng panahon. Sure ba? Magmoto na dito na. Baraga. Balak lang Ha? Sudlan ni we? Sudlan. Ang yapan pa nila itong mga biyon-biyon. Patungan.
Ate, naghana lamigas, bigyan na buntag. Jabo dia. Ito na sa salaan. Hakot. Ba, ito sa laan. Masala ko ni Banon, sa duko ni Labay dyan. Ang limit alis kalabon. Puno na to si Bingkol. Hanggang na lang. Hindi mo na tag-feel dire para ma pundo dito. Hindi ka puno eh. Bakit banda dire? Puno, ano pa siguro? Tabay na, tabay. Atabay. Layo po sa tubig dire. Ito pa mo, di ko puno din. Bukid dili. Hindi ka puno. Hindi, puno. Tumudan ni dire, tingulan. Siyan. Tabay gina ko sir. Pre, ayaw kutut pre. Ha? Ayaw i-deliver, ayaw isukib kay Kuan ba kay halubla? Proba na mo, kuan pre. Kuan may mani butang halubla. Sungkit na kayo. Bukan mo Ubog na ka na mo anak Kuan kuan. pa nakilid. Baka pinikilid. Kuan mo na halubla. Halubla. Bukan ng kilit. Bukan mo na ko dahil. Bardown. Pero dili na Floringan. Sa unan pa. Sunod ito din ng Floringan. Kung masahan na siya, gamay na. Matato din siya eh. Mataas naman ng ba? Sige ko ba? Makala ko ganyan mo doon eh. Kapit, kapit, kapit. Kapit, kapit na. Nasa lang yung mga 450 kuwan. Tudong. Siyempre, bisag. Mag-supply. Sakay na ito. Sakyan mo na. Kaya mo na yan. Diba, pamuharot ko lang Pay, pay. Nagsako ka pay. Pwede ilabay kay isip kay ilabay. Ano man? Kaya ito kaya patronom niya. Mga pobin. Minaw, mga kita. Sige, salamat. Yan. Sige, salamat. Labay, hindi. Kaya wala. Lain na ba na yung tak dali? Kaya murag ka na bang mga kinambak na ba? Boulder pa na. Apa pa rin? Ay, bato. Simbanong ka. Bita na pumasok, boy. Ay, pasat yung bata. Ito mga nga. Mano-mano na din yung talo. Mag-umit ng mga equipment ka na. Kapilo, si Kuan. Oh, do, kapit. Dulo. Layo kami pala yun. Masarap ko sa mga Kumarang mo. Okay, hindi na. Bilay height din mo. Right? 5-5. Right? So, compare see. Check what may size. Kilo. Ano ko dahil yun? Ilang nakalong na. Hanggang dito dito. Ulo ka pa? Siguro, ikaw rin ang dulo. Ay na, dulo. Bumbo mo na dulo. Kaya tatay Nick, pangarang niya eh. Tapos ni Brad Digo, kay taas. Ito pa mga, wala, mga 5 meters. Ugaw ngayon kamagtakong. Lagi naman kayo gina. Ha? Anong dili na? mo sa ako. Anong dili na lang ako matos ah? Buyan, naman eh. Ayaw ko istorya ko na. Ito, be. Simple, low down. Arang tangga. Kung katulid sila. Nakay number. Mga kapal. Nakay number. Dahil namin naman daw. Okay, kami tawagan din. Nakay namin daw. Ito masagwela. Kung kadong ko. Ganoon ko naman pakaw na. Palahon mo, pilit no? Ha? Bata na namin natin. Malangan, di ulang kayo gabi. Sugat ya, oh. Limpyo ko do. Andi kaya ako sa jugan. Lalat. Hop, hop. Oke, dito. Nama lagi. Kani kayo tingin man. Bukan lagi masalah dengan. Ha? Wala. Dito rin siya ni Kambia. Kaya na ko na. Dengan dia.
Grabe ito. Ano nga laki? Walang sinayawan. Ay, nakita ko na kayo. Kaya sa dila. Sakit ba? Oh, na, abot na. Abot naman na yun. Mga daw ni. Sakto niya lagi kay daghaman to pagkaon. Daw wala naman lagi. Oh, kayo hindi niya manikapon. Eh, pas. Yan, nagyaboy sa bulan. Namaya na dito na kay. Nalimod ka. Hindi naman, mura ba tayo? May taon, may mga tigo. May taon, may Atong isda na yung prito bitaw lamay kayo. Atong lamay kayo na pinilitong isda ba? Yan, hindi ko pumahon. Tayo ng raba. Hey, nanabi isa na ron. Wait, waro. Natapunugan nyo? Nahulog na ano ba? Kasi, yeah, kung katong tayo, Guys, may kapo. Para diligan Yeah, mo. Ras. Ang kwan mo. Pero kamay rin ka pa. Pagka abot ka ng mga dahon. Baka mas mayo ng gikan ng gamay pag abot ito ta. pwede na dyan. Alam mo rin, Marami na daw di vacuum. Saan naman ang suminto na ang kwan? Pagida. Kaya sa pagida no. Hakiran niya. Size ay tako ito. Size ito. Ay, balik ka rin. Nakakita ko. Oh, dito. Nidagkan ito ah. Ato na. Dahil baka sa may. Pangkakatin. buwak ka dito. Meron na. Ba na lang pagkabasuko. Hindi man ito pagawat. Kaya na may tao. Puwa ito. Hindi ba dapat kopli nyo na? Hindi, kuha na lang. Ang full size, hindi ko lang. Susok mo. Naman ko ni Dodo ang ano. Unong na kabiyahe. Uno kabiyahe ni. Tupong ni. Mumura na kung titap sa eh. Pwede, kapag titap sing ya. Kailangan ko ng simento na. Sundan na sa ako. Muing pandan. Ibuhugtol ba kayo? Okay, dire na simba ka dire 100. Malako niya. Sa tinood lang, wala yung kita panatong na gato kayo. Sa mga kauban, makabaman. Hindi ka makabantay ang live. Subok na ba? Buto man yung bulkan sa Wala na kung matuloy na. Babaw ka yung bato. Pug ni baterya. Pulpukan nga. Panas. Nanaman ko dos mga luto, no? Wala yung delikado na. Live ka niya klase. Ito na ipapailan yung sige magkakli. Tagilip na rin. Biscuit, delikada. Tubig. Hindi ko pala eh. Di panghatar sa mga bata. Tingin ba yan? Si Utol. Biscuit. Nagkam yung gibiyaan ko. Naghanap yung sikreto. Ano balay? Saan? Ayay, nakalini. Nasaan mo? Dahil Madrid ito. Dahil Madrid. Lagyan niya sa Paris na to. Tara sa Madrid na. Ako ang Madrid. Bayan ako sawa. Oh, kaya mga Madrid kakaong kaon to, bawal na. Wapo ba yan? Sigaw ulit mo ba? Di, bawal. Madrid nga kakao. Naman yan. Gagmay po. Luwag yung tigumoy. Luwag yung tigumoy. Pagkaba na eh, madlang. Kaya kung kaya ng sigaw ay, lagyan na kayo patay. Uwit na ba ang sigaw? Ang bahay ana niya, gapo kay muha sa pilya. Dalong dito sa Pitnitan nalok niya. pahina. Labi na ito ka ng kalong. Itong.
Kape gini, gi-ilder kape gitu. Sako na po igibigti ano? Wala na. Wala na. Ay, labas ito. Yan. Ha? Ano yung labas? Wala pa sige dito. Kapag-ikot na. Aman. Karton to, sudah karton tubig. Karton po dito ng mga tubig ba? Balik dito, kuhan, daot na patay. Wala, di mo, kasi magkakahon. Di mo mong danos madre. Alat daw. Tanga lang. Kaya parang manasay o padre. Patay daw ng alak ay. Yan ako ba yaw, kasaksi niyo ba? Salamat doon na kayo, hindi ka magkulay sa akin. Kaya ako sa pagkiwan. Dami rin si Kondo na pamilya mga iban. Malibag. Wala yung kabiling sa karaan na Kasi mas 21.5. Eh, 5 pa ba ni? Ano mo ba? Sobra nito. Sa karami na 1.5. Para sa hangin ni lugar. Kung wala niya paggubat yung lalo, ako na palagay sa mga bali. Ako na pepe. Buka mas kutulog po. Sabi ka din. Hitan, taga. Hitan ba? Salamat sa suporta. Ako, kasi di na ko hitan kay mahibalo naman mo pagkabuslot. Kaana maka dito, kay gigamay naman ako. Bye. Ikujon, ay harap pa na ko.